Trick or treat, happy Halloween! Trick or treat, happy Halloween! Thank you. Archie, happy Halloween. Go. Thank you. Bye-bye. Ang galungas mo. So, ito yung mga nakuha namin sa DIY trick or treat. Since pandemic ngayon, wala munang masyadong lalabas sa SM or kaya sa mga mall para makuha ng mga candies. And hope nag-enjoy naman kami dito sa bahay na mag-trick or treat. And sana next year, wala nang COVID-19 para pwede na kami pumunta sa mall. So, lagay na natin yung mga candies sa... Ikaw, Liam, nag-enjoy ka ba? Yes! Oh, dump na natin. Dump na to. Wow! Ito ba? Yes! Oh, oh, oh. Yay! My turn! Oh, meron pa? Finish! Wow! Okay! This! Yay! What's this? Yeah. Apple! Apple! So, ito yung mga nakuha namin! Yay! What? What? What's that? Frutos! What color is this? Purple! Purple! This. What color is this? Green! Green. This. Yellow! Yellow! So, open na natin. Anong gusto mong open? Ito. Anong color muna to?
So guys, sana nagustuhan nyo ang aming DIY trick or treat. And if you like this video, please like, share, and